Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagi pun ang mga maranos no, uli na mga ididet na-request pantong ko na iinas mga na so pamilya Rascal, ginana so pamilya Lampa. Para ko naisikusan na ulian aromini bundaw das amiya do may pat ay dua. Sa katiko na nazmas mga maranosong paglililang raka o makiragamasam mo kaduto ang pagusturan ay sa katiin na wassalam. Sa kura kawin nain na o kulaya kawin pasung aku sa mawatay nain na o kulaya Kagiyeng ginatang ko arong bila din kay nainaw ko laya kain anak ni gunay abay na sonas may pamilya rasin kagilan ay nasuka apeng ginapakain ay naayap sinangin ko ay na kulaya kain naperila itabidain naina o kulaya kain nateguna biyaya na sonas marim akapusan saray inuunay ay namori sarang ko marim naina o kulaya pagpapamenang kay sarong bila din na kay
Ati gumay taragan kabe ko di na panailan mawatan na sanggay na tayo analaw de say talikudan inaw kulaya sa kagi mo di sa kon at di ko may taragan ang aya din na sunod sa may naning ka di na pipikiran Atigiye naman ay esokiyang inawagitay kapakali ay pating kainin na inao kulaya kay anisalia sandigay ako miya kapirahe ulan ati gumay taradin na o kulaya sa parilay tayo anate gumay taragan sa inaw kulaya sa gakan dinarin sa pamay kay diang kadiri singa ani na pikir kay ako arugi sugawi aping ginayaway yanta sa inubi puri bunay sa salamare kasan